Hello, hello, hello. Tonight magluluto tayo ng chicken with lemon. Ayan, and mushroom. Ito yung mga ingredients. Ayan yung onion natin. At saka yung garlic, ginger, bell pepper, lemon, mushroom. Ayan yung mushroom natin. And of course our chicken. So we will start. So first of all, maglagay tayo ng vegetable oil. And konti lang. Just a little bit of vegetable oil. Tapos ilagay na natin yung garlic natin. Yung onion and our ginger. Gisa lang natin hanggang sa mag-brown siya. So, ayan, medyo na-brown na siya. Ilagay na natin yung bell pepper natin. Takpan natin saglit. Hanggang sa medyo mag-taste yung chili natin, yung bell pepper natin. Ngayon, check na natin. So, ayan. We'll turn on our exhaust fan kasi masyadong ngamoy itong bahay. Baka mag-bit-bit. Mahal pa naman ang bayad pag yung mga bumbero pupunta na sa bahay mo. Lagay na natin yung chicken, yung mushroom first. Now we're going to add the chicken. So high flame po siya para ano yung manok.
Ngayon, idagdag na natin yung lemon and black pepper natin. Ayan po siya. Lemon with black pepper. So, I'm using this one. Lemon and pepper. Haluin lang natin. Kasi yung lemon nakakatulong para mawala yung lansa ng manok natin. So, haluin lang natin siya. Takpan natin saglit. Ngayon, idagdag na natin yung chicken broth natin. So, hindi po tayo nag-add ng tubig. Kasi yung vegetables at saka yung manok natin, nagpo-produce po yan ng sariling tubig. Sarili nilang tubig. So, we don't need to add any water on it. Ito yung ilagay lang natin, idagdag natin. Yung chicken broth natin. So, 1 can of chicken broth. And, of course, our chicken cubes. So, ayan. Yung chicken cubes natin. So, wait lang po nating maluto. Takpan muna natin. Ayan na yung ano natin. Ah?